Okay, so maglalaro tayo ngayon ng mga larong 80s, 90s, ang nakakababaeng Jackstone. For sure, maraming mga batang 90s na nakakabis sa mga ganitong laro. Nagkaganito ka? Oo. Oh. Champion ako niyan. Ay, ala, oh. Magkakaanohan tayo, Paano ka malalaman kung sino mauuna? Yung Diba, ganun. dapat... Marami. Sinong marami? Baliktad. Ganyan. Talo ka Ma'am CJ kasi talagang parang pangil. Salong-salo. Hindi ano yan, dalawa. Hindi nga, dapat una ganyan. Oo, okay. ganyan. Seven. Laro nga tayo. Size lang. 7 lang man yan, tama? Unong lang. Sa amin, so... Ito naman good na, tama? Dapat, ano, 12. Extra naman. Ang 8? 8 ba? 8 ba ni? 8 lima. 12 boy. 10 lang yan talaga. 6. Malimot na guys. Kamot si Bating Oy. 7. 9. 9. Una ka. Una. Hindi ka magato? Baka mahirap itong makakalaban natin. At may exhibition. Lala. Bulak lang din. Ang lakas ng bato. Ang bulak lang din. First pa lang. Ganun mga ate, ganun mga wala. Ha? Wala, may sangguya dapat. Hello, ay. 1. At yung mga nakakamiss, kapag hindi kayo pwede lumabas ng bahay para maglaro, pwede ito kasi indoor na mga laro. Dito, Mag-extend tournament ako dito. dito mas talong na-encourage siya maging banin ako. Talo ka din kasi ang lalaki kasi ng daliri mo eh. Mataba. Gagmoy kayo, huwag yung marunong. Diba may mga double clap pa yan, may tok-tok, Mga exhibition na yun. Cave. May cave. Di ba dapat 9 yan? 10 nga dapat eh. Tingnan natin exhibition. Ito si Bredo, napaka-competitive nito sa mga ganyan eh. Mauntian. Ano ba Bredo mo exhibition? Bakit may jump? Jumping stick. Ulo. May jumping of foot. Okay, this time, ayan, ngayon naman po, ipapakita ko sa inyo ibang mga exhibition na naaalala pa namin. Wow. Nung kadalagindingan, pausbong pa lang ang pagiging Bex natin. Yung cave natin, no? Itong cave po. So, dapat kailangan hindi na ito lilipat, diba? Pag nandito na ito dito. Tsaka dapat hindi mo mahahawakan yung katabi niyang stone. Tsaka hindi siya lalabas. Sa guhit. Then, tsaka mo siya kukunin lahat. Yan. Tsaka meron pa yung roll. Ikot. Tapos igaganon mo. Ikot. Ala ka, nagkadikit. Ay! Ako na yun. Ay! Ito ka dahil ito. Para hindi against In my elementary days, marunong ako ganito. elementary days. Nahulog. Nag-elementary rin. Nalaglag man siya, oy. Given na ba? Another. Sa May ganyan ba? May ganito. Meron pero wala bakit ganun. Dapat na kayo ganun. Ganito man yun. Ganito man yun, Lai. Ganito man, Lai. Ano man, saloin. Isa rin na siya exhibition. In my college, Dampa. Kuya pa na. Kailangan hindi lalabas. Ayaw ko yun. Dapat yung dampa, double clap. Ano yung katok yun? Katok. Unahin mo na papasok. Sunod. Hindi, yung double clap.
Clap, pasok, clap. Gusto mo na, uy. Double star. Go. Double clap, double clap. Double clap. Clap, kuha, clap. Ah? Clap pa isa. Ah? Ah. Ang laki ng mata niya. Nadumikit. That's all for today. Ano ba yung mga exhibition na ano? Ay, ito. Dua. Tapos yung isa lang kukunin mo. Diba? Anong isa kukunin? Di naiwan yung isa. Dalawa. Isa lang, meron yun kasi yun. Tapos kukunin mo siya ulit hanggang sa... Ah, ganun ba? Oh, yun. Double star and... Tsaka yung roll. Sakit na po ng double clap. Kaya yung ano sa noo. Sa noo ilalagay. Ay, akis-akis. Diba, Merve? Ay! Hindi, gagawin mo sa baba mo. Oh? Kanya, ganan. Ah, di ba? Ah, di ba? Parang nauto tayo. Ano ba ba yun? Meron pa eh. Ayan yung ganito. Double kit. Diba? Ano pa rin mag-hapat eh? Tara. Balik sa pagkabata, pagkanini ulit. Alam ko na-miss nyo to, kaya naman, share this video kung na-miss nyo mag-Jackson. Tsaka available pa dito sa mga tindahan out there. Okay, see ya mga moms! Paano? Paano? Hala. Pare. It's DJ.